ating beloved elder, Brother Dio Rodriguez. Palakpakan muli ng malapay. Amen. Praise the Lord. God bless po. Aming beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak muna tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. O mapagpala po namin, Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, kami po nagpapasalamat, O Diyos, sa ganitong pagkakataon. Hallelujah. Na kami binigay ng pagkakataon upang muli ka namin pasambahin sa Espiritu at katotohanan. Nagpapasalamat kami, O Diyos, dahil hanggang sa mga oras kami malaya pang nakapagpupuri sa iyo, O Diyos. Hallelujah. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat po kami sa tagumpay, simula sa pag-awitan ng mga joyful pang salms sa mga buhay na patotoo. Hallelujah. Hallelujah. Sa iyong sa pagtatapat ng iyong anak, ng pagbibigyan ka sa pong bahagi tandog. Hallelujah. Sa pagkilos po sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat, O Diyos. Hallelujah. At mahal na Panginoon, kami po dumadako, O Diyos, hallelujah, na kung saan sa pag-aaral ng banal na salita, hallelujah. Amin sa dalangin, mahal na Panginoon, nabuksan niyo po ang pangpuso at pangunawa, mahal na Panginoon, upang amin maunawaan ang iyong nais pabatid sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit bago po ang lahat, O Diyos, kami po humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala, mahal na Panginoon. Kami hugasan po ng iyong dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada, hallelujah, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, demonyong hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ako po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngunit ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po, minamahal, hallelujah, talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Ako man din po, minamahal, ay bumabati po sa ating beloved Ate Vines Nier, hallelujah, ng happy birthday po, hallelujah. Tunay napakabuti ng Diyos, hallelujah. At pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon ng napakarami pang taon, hallelujah. At good health at laging grabing galak na nagmumula sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay napakabuti po ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na laging nagpapala sa kanyang mga anak, hallelujah. At talagang ang ating dakilang Diyos kailanman talaga ay hindi naglilikat sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po mag-aaral ng banal na kasulatan, ating salita ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At ating pamagatan po ang ating pag-aaral ng mahal, ang matalino at mangmang na Kristiyano. Mga minamahal, I'm sorry for the word na nagamit po dito, minamahal, ngunit atin lang pong binasa ang Biblia. Natunay po, minamahal, na ganito po ang talagang isinulat po at sinabi ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang nais ipabatid ng ating dakilang Diyos, na talagang sa atin talagang paglilingkod, minamahal, na talagang grabing paalala, minamahal, grabing pag-ibig ng dakilang Diyos. Nais niya talagang siguruhin na ang kanyang mga anak, minamahal, ay talagang maligtas. Grabe mga paalala na talagang ipinauna ng ating dakilang Diyos upang ang kanyang mga anak ay talagang mapalalahanan at magsumikap sa kanilang paglilingkod. Na ang tinatahak ng bawat Kristiyano ay hindi biro-biro. Bagamat actually, maraming Kristiyano nagbibiro at binibiro ang kanilang kaligtasan.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kagaya na lamang po ng mga pinag-aralan natin noong mga nakaraang araw, noong linggo minamahal, talagang natakal na naman natin minamahal yung tungkol sa mga tinawag at pinili ng dakilang Diyos. Isang dakilang bagay na talagang napakahirap na ikaw ay maging tinawag lamang na hindi pinili ng dakilang Diyos. Talagang napakahirap. Mga grabing paalala ng ating dakilang Diyos maging noong nakarang Wednesday. Talagang napag-aralan minamahal ang kabutihan minamahal at ang kabagsikan ng Diyos. Lalo na sa mga ayaw sumunod sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan, tayo sumunod at makikita nyo ang kaibahan at kabutihan ng sumusunod at hindi sumusunod sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya pinipilit talaga tayo ng ating dakilang Diyos na talagang sundin ang kalooban upang atin talagang makita ang grabing kabutihan ng ating dakilang Diyos. Nais ibuhos ng ating dakilang Diyos ang grabing pagpapala ng mahal. Maging sa mga pagsubok man, gitna ng pagsubok ng mahal, talagang makikita mo na bagamat nasa gitna ka ng pagsubok, ngunit nakangiti ka pa rin. Nasa gitna ka ng pagsubok, pero nasasabi mo lagi, praise the Lord, hallelujah. Talagang nandun minamahal, relax ka, na kahit nasa gitna ka ng grabing pagsubok, nandun minamahal talagang feeling parang wala sa iyo minamahal. Dahil alam mo na ikaw ay laging sinasamahan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinagmamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ating pumbuksan minamahal ang ating banal na kasulatan. Dito po sa aklat ng Mateo, ang talata po ay 25, simula 1 hanggang 12. Pakisuy po. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo sa kabanatay 25, talatay 1 hanggang 12. Kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit ng 10 dalaga na kinuha ang kanilang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. At ang 5 sa kanila'y mga mangmang at ang 5'ay matatalino. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan, ay hindi sila nangagdala ng langis. Datapwat ang matatalino ay nangagdala ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. Samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki, ay nangagantok silang lahat at nangakatulog. Datapwat pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki, magsilabas kayo upang salubungin siya. Nang magkagayoy nagsibangong lahat ang mga dalagang yaon at pinag-igi ang kanilang mga ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan ninyo kami ng inyong langis sapagkat nangamamatay ang aming mga ilawan. Datapwat nagsisagot ang matatalino na nangagsasabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo, magsiparoon muna kayo sa nangagbibili at magsibili kayo ng ganang inyo. At samantalang sila'y nagsisiparoon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki at ang mga nahahanda ay nagsipasok na kasama niya sa piging ng kasalan at inilapat ang pintuan. Pagkatapos ay nagsirating naman ang mga ibang dalaga na nagsisipagsabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Datapwat sumagot siya at sinabi, katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Pagpalain ng mahal na Panginoon sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Hallelujah. Tunay minamahal na ito ay isang grabe pong paalala minamahal. Atin pong titignan minamahal. Dito minamahal, ang 10 dalagang ito minamahal ay puro Kristiyano po ito. Yung 5 Kristiyano na matatalino at yung 5 mangmang minamahal. Napakasakit pakinggan minamahal. Ngunit sinabi na mismo minamahal, dahil sinabi na ng banal na kasulatan na sila mismo talaga ay nag-aantay, kaya sila'y Kristiyano minamahal. Ito'y magsisilbing paalala po sa atin na talagang una't higit sa lahat, wala po tayong maililingid sa ating dakilang Diyos. Lahat ng bagay ay hayag sa ating dakilang Diyos. Una't higit sa lahat, ang nakakaalam niyan, tayo mismo at ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Kung sa tingin po natin, minamahal, talagang ang ating kaligtasan ay ginagawa nating biro-biro lamang. Kung ang pananaw natin, minamahal, ay ang kaligtasan ay hindi natin priority, isang delikadong bagay ito, minamahal. Na kung titignan natin, minamahal, na talagang ang dalawang ito ay nag-aantay. At ang langis mismo na binabanggit ng banal na kasulatan, minamahal, ito yung ating pagsunod sa kalooban ng dakilang Diyos. Sabi nga man ng banal na kasulatan, atin munang basahin, minamahal, ang isa pang tagpo, minamahal, upang ating sabay-sabay, minamahal, na mapag-aralan. Dito po, minamahal, yung isa na ring nagtayo sa batuhan at ang nagtayo sa buhanginan, minamahal, ng mga Kristiyano. Ating basahin dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, talata po 24 hanggang 27. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanata 7, ang talata 24 hanggang 27. Kaya't ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at ginaganap ay matutulad sa isang taong matalino na itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato at lumagpak ang ulan at bumaha at humihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na iyon at hindi nabagsak sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. At ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at hindi ginaganap ay matutulad sa isang taong mangmang na itinayo ang kanyang bahay sa buhanginan at lumagpak ang ulan at bumaha at humihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na iyon at nabagsak at kakilakilabot ang kanyang pagkabagsak. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ito, minamahal, talagang sa dalawang pagkakataon ito, minamahal, na talagang ibinigay na pinauna natin ating dakilang Diyos. Na kung talagang sa ating paglilingkod, minamahal, ay talagang hindi tayo magsisinsiro, minamahal. Ay talagang pag dumating yung mga pagsubok, sabi nga, dumaan yung ulan, bagyo, minamahal, sa ating buhay, talagang babagsak tayo, minamahal. Dahil nga ang pundasyon, minamahal, yung ating pagiging sincero sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya ang napakahirap na bagay, minamahal, na talagang ating mawasawalang bahala, minamahal. Lalo naman, minamahal, ang tinatahak natin ay hindi biro-biro. Ito'y langit, hallelujah. Na talagang kung sinasabi nga ng ating dakilang Diyos, hallelujah, makamtan mo man ang buong sanlibutan, sa'yo na lahat ng tao, maging alipin mo na. Lahat sa'yo na. Lahat ng kayamanan sa'yo na. Tunay-tuniladang ginto, mga pera sa'yo na lahat. Ngunit sabi ng dakilang Diyos, kung mawala mo raw ang kaligtasan mo, ito'y wala ring saysay. Hindi ito tutumbas sa iyong kaligtasan. Ngunit minsan, hallelujah, tignan niyo man mahal. Kaya atin talagang makikita man mahal kung anong ba dapat ihalin tulad natin ng ating kaligtasan. Paano ba natin pahalaga ng ating kaligtasan? Ito ba'y ipaprioritize natin? O ito ba'y second, third priority na lamang sa ating buhay? At talagang ating priority na lamang yung ating mga negosyo para hindi malugi. At tunay minsan na talagang hindi natin nababantayan, ito'y ginagawa ng kaaway upang tayo mawalay sa dakilang Diyos. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon ay patuloy na nagpapaalala sa atin, manamahal, na talagang nandyan ginagamit ang ating beloved parents in the Lord, ang ating beloved ordained preacher, mga ngaral na mahal, upang tayo paalalahanan. Upang tayo, ma-remind tayo sa araw-araw, manamahal. Upang laging maipa-remind, hallelujah, na hindi mahalaga ang anumang bagay na nandito sa lupa, sapagkat ang mga bagay nandito mawawala din naman. Mananakaw, kakalawangin, ngunit dapat pahalagan nga daw, manamahal, ang nilaan ng pinakamamahal na Panginoon na langit, hallelujah, para sa atin. Sapagkat ito'y mananatili, magpakailan-kailan pa man. Palakpakan para ito'y pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay man mahal, hallelujah, sabi nga ng banal na kasulatan, itong pundasyon ba na ito, ano ba talaga ito? Maging ang ating napag-aralan, nabasa kanina doon sa langis ng mga 10 dalaga. Ating pong basahin na mahal dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5, ang talata po ay 14 hanggang 16. Please po. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanata po ay 5, ang talata po ay 14 hanggang sa 16. Ganito po ang sinasabi. Kayo ang ilaw ng sanlibutan, ang isang bayan na natatayo sa ibabaw
ng isang bundok ay hindi maitatago. Hindi rin nga pinaniningasan ng isang ilaw at nilalagay sa ilalim ng takalan, kundi sa talagang lalagyan ng ilaw at lumiliwanag sa lahat ng nasa bahay. Lumiwanag na gayon ang iyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang iyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang iyong Ama na nasa langit. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, lumiwanag nga ngayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabuting gawa at kinalang luwalhatiin ang inyong Ama na sa langit. Napakalinaw ito, minamahal, na yung ating sinsirong paglilingkod sa dakilang Diyos. Ito mismo yung ating langis, minamahal, upang ang ating ilaw ay magliwanag. Upang, sabi nga, ang ilaw daw ay hindi pwedeng ilagay sa loob ng takalan, bagkus ito dapat ilagay sa lalagyan upang magliwanag. Hallelujah. Kaya ngayon nga nais iparating sa atin ng dakilang Diyos upang maliwanagan ng lahat. Kaya, minamahal, kagaya nga po ng 5, minamahal, ito'y nagkulang. Kaya napakahirap na tayo magpaka-relax sa ating paglilingkod. Na laging pinaalala sa atin ng ating beloved ordained preacher na talagang huwag tayo magpabanjing-banjing, minamahal. Sa totoo lang, minamahal, grabe ang paalala lagi ng ating dakilang Diyos. Puro extreme. Hallelujah. Sabi ng pinakamamahal na Panginoon, work out your own salvation with fear and trembling. Magpuyat kayo, hallelujah. Sabi ng dakilang Diyos. Ngunit, minsan, talagang hindi man makaila sa atin, minamahal. Talagang minsan, nagiging parang relax na lamang tayo, minamahal. Laging minsan, minsan gustong dumalo o hindi. Actually, ano nga ba talaga yung mga katangian ng Kristiyanong matatalino? Dahil siyempre, para ating unting makalabit-kalabit lang konti, minamahal, upang ang bawat isa sa atin ay ma-remind, minamahal. Talagang minsan, meron pa tayong mga kahinaan o minsan medyo hindi natin nababantay, minamahal. Ano ba ang katangian ng mga matatalinong Kristiyano? Siyempre, una, laging dumadalo yan. 3 times a week. Dahil gusto nga ng ating beloved pastor na talagang masiguro ang kaligtasan. Dahil sabi nga ng Juan 1:7, hallelujah, if you walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ will cleanse us from all our sins. Talagang lilinisin tayo ng dakilang Diyos. Doon tayo grabing nililinis sa ating pagkakatipon, minamahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, ang kukunin ng mahal na Panginoon, yung walang kulubot, walang bahid, minamahal, ng kahit ano man, minamahal. Perfect. Ngunit kung atin talagang titignan, minamahal, sino kaya? Dahil ang bawat isa naman sa atin ay nagkakamali, nagkakasala sa dakilang Diyos. Lalo na pag lumabas na po tayo na mahal, hallelujah. Talagang tayo nagkakamali at nagkakasala. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng ating beloved evangelist pastor, hallelujah, talagang dumalo. Dahil talagang inaasahan ng beloved pastor na talagang sa gawain, sa oras ng gawain, magbabalik ang dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Dahil at the moment, minamahal, na kapag tayo humingi ng tawad sa ating dakilang Diyos, kapag tayo'y nagsumamo sa dakilang Diyos, hallelujah, at kapag naramdaman natin ang presensya ng ating dakilang Diyos, on that very moment, tayo'y perpekto sa harapan ng dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At pangalawa, mahal, ang isang Kristiyano ay laging nagpupuri sa dakilang Diyos. Hindi lamang sa iglesia, hindi lamang sa church, bagkus sa bahay. At laging sinisikap talagang maramdaman ang presensya ng dakilang Diyos. Hindi pinapansin yung magkabilaan na katabi, minamahal. Yan ay sinsiro na katuon ng isip sa dakilang Diyos upang kanyang maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Pangatlo, minamahal, nagtatapat sa pagbibigay. Ay ka nga natin, minamahal, talagang walang makakalingid sa dakilang Diyos. Lahat ng bagay ay hayag sa Diyos. Talagang hindi man tayo kinikwentahan dito ng ating mga kinikita, ngunit alam natin na tayo at ang mahal na Panginoon lamang ang nakakaalam. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
Dapat nagtatapat sa pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog at sumusunod sa kabanalan. Hindi lamang siyempre sa church, bagkos sa bahay. Kahit sa tahanan, talagang nandun ba na mahal na talagang kahit mainit, talagang nakapantalon pa rin, naka-t-shirt pa rin, hindi nagsasando, hindi nagsushort. Ganon din sa beloved sisters. Talagang may manggas pa rin ang kanilang mga damit, mga blouse, hallelujah. At talagang nakapalda pa rin. Talagang halos hanggang sakong pa rin. Yan daw minamahal talagang ating mga masusunod minamahal. At syempre, dapat ang kasama niyan lagi minamahal ay talagang laging nagbabasa at nag-aaral ng salita ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng Banal na Kasulatan, bulay-bulay ng Banal na Kasulatan araw at gabi upang talagang ating masikap daw na masunod ang kanyang kalooban. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya grabe po minamahal, ang mga paalala, yan po yung mga matatalino. At talagang maging sa mangmang, vice versa po yung minamahal. Talagang dumadalo, kung gusto lang dumalo, nagpupuri, minsan kahit sa church nagpupuri, pero malayong isip, iniisip yung baka nakawala na, yung baka nanakaw na. Malayo ang puso, minamahal. Dahil sabi nga ng Banal na Kasulatan, pinupuri ako ng bayang ito, ngunit ang kanilang puso ay nilayo sa akin. Tunay nga minamahal, talagang hindi natin malilingidan ang ating dakilang Diyos. Lahat ay hayag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating talagang grabing pasalamat po natin dahil ang iglesia ito lagi tayong nire-remind. Dito tayo naturuan minamahal ng mga bagay na ganito ng ating mga minamahal na mga ngaral na talagang yung magkaroon ng sincero na paglilingkod sa dakilang Diyos. Na talagang nandoon minamahal na talagang hindi dapat binabaliwala minamahal. Hallelujah. Dahil tunay po nga po na talagang hindi makakaligtas ang bawat isa. Lahat ay hayag sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay po minamahal, ganon din minamahal na talagang yung pagtatapat din minamahal. Talagang sabi nga kanina, magtatapat kung gusto lang. Ito yung mga katangian minamahal ng mga mangmang sa harapan ng ating dakilang Diyos. Yung mga parang baliwala lang sa kanila minamahal. Dadalo kung gusto dadalo, magbibigay kung gusto magbigay. Ngunit dumadalo naman para masabi lang din na Kristiyano. Ngunit sayang minamahal ang pagkakataon na tayo'y talagang tinawag ng dakilang Diyos, binigyan ng grabing pag-asa ng dakilang Diyos, pinagaling sa ating mga karamdaman, binago ang ating buhay, hallelujah. Ngunit ating namamaliit minsan minamahal, yung ibinibigay ng ating dakilang Diyos, samantalang ang kaharian na binigay ng dakilang Diyos ay walang kapantay, hallelujah. Talagang grabe minamahal. Maging si John the Beloved minamahal nung kanyang ipinakita ng pinakamamahal na Panginoon ang langit minamahal. Siya mismo na nakakita minamahal ay hindi niya ma-describe kung gaano kaganda ang langit minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit talagang mag-ingat minamahal. Dahil darating lang ang panahon minamahal, talagang ang mga bagay na talagang mawawala minamahal. Dahil sabi nga, kagaya ng pinag-aralan natin, talagang darating ang araw, makikita ng tao kung gaano kabagsik din ng Diyos. Na kung saan ay mahirap mahulog sa kamay ng Diyos. Nandun man talagang yung ating daranasin na grabing hirap, ay talagang hindi kawakas ang hirap. Na talagang nandun man talagang, sabi nga, magngangalit ang ngipin mo sa pagsigaw, paghiyaw, ng grabing kirot at sakit. Araw at gabi, nang wala nang hanggan, minamahal. Maaring baliwala lang sa atin ngayon dahil hindi pa natin nakikita. Baka meron pa rin naniwala to see is to believe. Pero ang pagsisi laging nasa huli. Isang napakahirap na bagay minamahal kapag paano manimahal kung halimbawa mamaya dumating ang pinakamamahal na Panginoon. Kawawa naman yung ating mga minamahal na kapatid. At kawawa naman pala tayo na hindi pala tayo sumusunod, minamahal, hindi pala tayo naglilingkod ng grabing kagalakad sa ating dakilang Diyos. Sabi nga po ng Deuteronomy, minamahal, kapag tayo hindi naglingkod na may kagalakan sa Diyos, sabi nga pa nga, minamahal talagang tayo ibibigay sa kaaway, minamahal.
Talagang pahintulutan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang magiging miserable yung ating buhay. Kaya talagang, sabi nga pa nga, at sabi ko nga kanina, kapag tayo naglingkod na minamahal, talagang ng sincero, na may kagalakan minamahal, makikita natin ang kaibahan ng naglilingkod sa hindi naglilingkod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ating pong basahin ng mahal sa itong mga grabing paalala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, na talagang atin talagang ngilay-ngilay minamahal. Dito po sa aklat ng Mateo, ang talata po ay 6. Kapitulo 6, ang talata po ay 1 hanggang 4. Ito yung paalala ng dakilang Diyos minamahal. Tandaan lang natin minamahal, talagang tayo naglilingkod sa Diyos, hindi sa tao. Kaya laging, minsan talaga may mga pangyayaring ganyan, ang mga Kristiyano minsan, nagiging eye servant. Akala nagbibigay lugod sa tao, ngunit nagkakamali sila. Ngunit sayang lang ang kanilang pinapakita na grabing paglingkod. Instead na gano'n minamahal, mas gawin na lang sincero ang paglilingkod upang hindi magsisi sa bandang huli. Palakpakan pa natin pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Mahal na kapatid. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanatay 6, ang talatay 1 hanggang 4. Mag-ingat kayo na huwag magsigawa ng katuwiran sa harap ng mga tao upang kanilang makita. Sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng inyong Ama na nasa langit. Kaya nga pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo, na gaya ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw sa mga sinagoga at sa mga daan, upang sila'y mga kapuri sa mga tao. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Datapwat pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay, upang ang iyong paglilimos ay malihim, at ang iyong Ama na nakakakita sa lihim ay gagantihin ka. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang atin talagang minamahal maglingkod talaga ng may sincere minamahal, hindi lamang sa paningin ng tao. Upang talagang hindi masayang yung ating paglilingkod minamahal. Dahil lalo na sabi nga natin, beloved ordained preacher, dumalo tayo, nagsabon tayo, nagshampoo tayo. Talagang nandun na pinlansya ang ating mga damit, gumastos na rin lang tayo, namasahay tayo minamahal. Talagang maglingkod na tayo at pumurin sa ating dakilang Diyos ng sincero. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mga grabe mga paalala minamahal ng ating dakilang Diyos. Sabi ko nga kanina, grabing extreme ang mga paalala ng dakilang Diyos. Ngunit talagang minsan dumarating nga po yung medyo ang mga Kristiyano parang baliwala lang minamahal. Dapat kung extreme mga paalala, dapat grabing struggle ng Kristiyano sa pagsunod sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang sabi gaya ng sinabi ng banal na kasulatan, na work out your own salvation with fear and trembling. Ngunit ang iba talaga, parelax, ngunit talagang ating baguhin yan upang sigurado tayo. Alalahanin natin yung ating nabasa ng una na 5 mangmang at ang 5 matatalino minamahal. Kapwa sila nag-aantay. Hindi siya nakaipon ng maraming langis, minamahal. Yung 5, nawalan ng langis, hindi nagtagal, minamahal. Dahil kukunti yung kanyang naipon na langis. Marahil ang 5 ito, minamahal, nung sila'y naglilingkod, habang sila'y naglilingkod, minamahal, nakikipagkwentuhan. Marahil yung iba, mahilig matulog. Marahil yung iba, laging naglalaro, oras ng gawain, oras ng preaching, nasa likod, naglalaro. Talagang hindi ginagawang sincero ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ngunit at the end of the day, manamahal, atin talagang isipin, tayo rin ang lugi, manamahal. Tayo rin ang magsisisi sa bandang huli. Mga minamahal, I'm sorry kung nababanggit natin yung ating mga nagagawa, manamahal. Ngunit, manamahal, ito'y grabing paalala, manamahal. Na pagdating ng panahon, tayo rin ang kawawa, manamahal. Na dapat ma-realize natin ngayon, hallelujah, ang grabing kabutihan ng Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ay laging nagpapaalala sa atin. Hindi natin alam, manamahal, ang oras, ang araw, manamahal. Sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, say paririya na manamahal. Huwag mong sayangin yung mga natitira pang konti na meron sa'yo. Bagkus pagningasin mo yung natitira pa. Para sa pagdating ng panahon, hindi mo ito ipagsisihan. Ating pong basahin na mahal dito po sa aklat ng Revelation.
Dito po, Kapitulo 3, ang talata po ay 2 hanggang 3. Huling bersikulo na po. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Apokalipsis o Revelation sa Kabanata 3, talatay 2 hanggang 3. Magpuyat ka at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong nasumpungang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Alalahanin mo nga kung paanong iyong tinanggap at narinig, at ito'y tuparin mo at magsisi ka. Kaya't kung hindi ka magpupuyat ay paririyan akong gaya ng magnanakaw, at hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y grabing paalala ng dakilang Diyos, minamahal. Na talagang kung meron pa tayong natitira, minamahal, hallelujah. Na talagang nandun, minamahal, na talagang nais pa nating makinig ng salita ng Diyos. Makinig na, minamahal. Atin na talagang ganapin ang mga bagay na napag-aaralan natin tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, minamahal. Dahil kapag, sabi nga ng banal na kasulatan, kapag hindi natin dinirinig, dahil sabi doon sa buhanginan, ang mga nilagay daw sa buhanginan, ito yung mga Kristiyano na nakakarinig ng salita ng Diyos, ngunit hindi isinasabuhay, na hindi isinasagawa, bagamat naririnig na laman mahal. Isang mahirap na bagay, kagaya nga po na lagi binabanggit ng ating beloved preacher, laging napapangaralan, pero laging na lang daw, minamahal. Laging ito na lang ang issue, sabi nga natin beloved ordained preacher, hallelujah. Talagang minsan tayo mga Kristiyano hindi natututo, minamahal. Ngunit isang kakilakilabot na bagay, minamahal, kung hindi talaga tayo matututo. Maging sa paalala ng ating dakilang Diyos. Sabi nga, minamahal, ang mahal na Panginoon ay darating gaya ng isang magnanakaw. Paano kung dumating biglang ating dakilang Diyos? Sabi nga ng beloved pastor, napakahirap kapag hindi nakasama sa rapture. Talagang halos 1% na lamang ang tsansa na magkaroon ng kaligtasan. Ngunit habang maluwag pa ang patungo sa langit, dapat ang Kristiyano magsumikap, mahal. Talagang mahal, talagang ngilay-ngilayin lagi, muni-munihin ang kabutihan ng Diyos. Dahil grabe ang mga pagpapala, grabe ang mga paalala ng dakilang Diyos. Grabe ang may binigay sa atin ng pagpapala ng dakilang Diyos. Ating alalahanin lagi ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Yung mga buhay natin dati na dating walang-wala na tayo minamahal, wala ng direksyon ng ating buhay. Punong-puno tayo ng karamdaman, punong-puno ng problema. Iniisip nga natin noon na wala nang halaga ang ating buhay, hallelujah. Ngunit tayo, nung tinawag ng dakilang Diyos, tayo pinagpala, pinagaling sa mga karamdaman, hallelujah. Tila baga ating nalilimutan na yata mga ginawa ng Diyos sa atin. Na talagang ating mamuni-muni upang ating maalala lagi ang kabutihan ng Diyos. Upang talagang sa ating patuloy na paglilingkod, talagang tayo magtumibay lagi, minamahal. Upang talagang dumating man ang pagkakataon, dumating man ang pagdagit ng mga banal, tayo talaga aangat na magkasama-sama at magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At tayo po'y tumayo at umawit sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At akin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Lead me, Lord, lead me by the hands and help me face the rising sun. Comfort me through all the pains that life may bring. There's no other home that I can lead upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely road of every day. Take my arms and let your hands lead the way. Show the way to live inside your
ating dearly and beloved parents in the Lord, na tayo magsipanalangin ng walang patid. Sapagkat bilang isang tao, mga minamahal, nariyan ang ating mga kahinaan. Tayo nadarapa, natitisto, sa kaabagan ng malapay noon, muli tayong itinatayo. Saga ng ating sarili, hindi natin kaya ang labang ito, mga minamahal. Hindi natin kaya. Kaya tayo po laging manalangin, tumawag sa ating dakilang Diyos upang siyang manguna sa ating mga buhay. Ipanalangin natin na kontrolin yung ating buhay, mga minamahal, na tayo laging i-guide ng ating dakilang Diyos sa tamang landas na ating dapat lakaran, mga minamahal. Ipanalangin natin na lagi tayong panghawakan ng ating dakilang Diyos, na huwag tayong bibitawan ano man ang mangyari, mga minamahal. Sapagkat nakakatakot, mga minamahal, ang mahulog sa kamay ng ating dakilang Diyos. Na pagkatapos nating matikman ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, sa bandang huli pa lang, hindi tayo magmamahal ng buhay na walang hanggan. Upang maibalik yung ating dating pag-ibig, yung mainit nating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo po'y magsipag-ayuno, mag-alay ng ayuno, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, Diyos na mapagpatawad, mga minamahal. Subalit ang Diyos ay matuwid. Siya ay banal, kaya sinasabing dapat tayo magpakabanal, mga minamahal. Ang Diyos ay napakabuti, wala tayong masasabi, sapagkat siya'y sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Subalit huwag nating agustuhin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Sa ating pong mga minamahal na kababayan, kailangan natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos upang tayo makatakas, mga minamahal, sa nagbabagang apoy sa impyerno. Kailangan natin ang kaligtasan. Tanggapin natin ating pinakamamalaping Diyos bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng ating buhay. Bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Itaas natin ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa panalangin na aking sasambitin. Mahal na Panginoon Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan. Mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Ugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Malapay Jesus, hallelujah. Narito po ang mga kaluluwa. Kahabagan mo po sila malapinoon. Isulat mo po ang kanilang mga pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Iligtas mo po sila sa punang kalimang mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Muli kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyay dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang malapinoon. Saan man kami nasumpungan sa aming pagkasasala, kabagan mo po kami malapinoon. Hallelujah. Kami patawarin sa lahat ng aming nagawang kasalanan. Hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Sa aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, pagpalain mo pong kanilang buong sangbahayan malapinoon. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay ang pangangailangan ng bawat isa o malapinoon. Kagalingan sa karamdaman malapinoon.
kalutasan ng mga problema, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, malapinoon. Mga trabaho, negosyo, pagkalooban po ang mawalang hanap buhay, malapinoon. Pagpalain mo po ang bawat isa, malapinoon. Sa pangalan ni Jesus, amin na angkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman, banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, palayasin natin sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng hallelujah, ubusi po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, panlulupaypay, panlalamig, demonyo ng kahirapan, hallelujah, arthritis, rheuma, diabetes, cancer, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. At atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times down. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, there is Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus.